Dito sa video na to, ituturo ko sa iyo kung paano ako kumita ng 27,809 US dollars at 3,976 US dollars online gamit ang affiliate marketing. Okay, welcome back sa channel at my name is Paolo Beringuel. Kung bago ka lang sa channel ko, make sure na mag-subscribe ka at i-turn on mo yung notification bell dahil at the end of each month, pumipili ako ng 1 lucky subscriber of the month na mananalo ng 10,000 pesos cash. So kung gusto mong mag-participate, siguraduhin mo lang na nakasubscribe ka sa channel ko at i-turn on mo yung notification bell. So dito sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ba ako kumita ng 27,809 US dollars at makikita nyo dito sa proof of earnings ko na pwede tayong kumita anywhere from $49, $498 hanggang $748 sa isang araw lang gamit ang affiliate marketing. So, simple lang yung kailangan mong gawin. Ilalagay ko yung link sa description ng video para makapunta ka dito sa page na to. At ang kailangan mo lang gawin dito is i-click mo yung button, ilagay mo yung email address mo, tapos i-click mo yung yes, show me the videos. Siguraduhin mo lang na buksan mo yung email na isi-send ko sa'yo. At sa loob ng email na yon merong link. So, pag kinlik mo yung link na yon, mapupunta ka dito sa page na to. At dito sa page na to, ito yung course na ginawa ko specifically para maturuan kita kung paano i-promote yung affiliate offer na to. So, kailangan mo lang gawin is mag-enroll sa course. Libre lang to, hindi mo kailangan bayaran. Mag-enroll ka sa course at kapag nakapag-enroll ka na sa course, makakapasok ka na ngayon dito sa online training. Ngayon, dito sa loob ng online training, isa sa mga affiliate product na pinopromote natin, ang pangalan niya ay Partner with Anthony. So, pag pumunta ka sa module number 2 at mapapanood mo yung video na nirecord ko at meron kang option dito na click here to join Partner with Anthony. So, pag click mo yan, mapupunta ka ngayon dito sa page at ito si Anthony. Pwede mong panoorin yung video training or video webinar ni Anthony. At kung gusto mong mag-participate at mag-join dito sa company na to, i-click ang button tapos bayaran mo yung $7. So, ang initial capital o investment na kailangan mo para mag-join dito is $7 per month. So, yung $7 per month na yan, mura lang yan kasi isipin mo, sa $7 per month mo, pwede ka namang kumita ng $49 all the way up to $748 sa isang araw lang. So, ang kailangan mo lang gawin is make sure na mag-subscribe ka. Tapos, kompletuhin mo yung purchase ng $7. Kapag nakapasok ka na, ang next step dito sa training natin, ituturo ko din sa'yo kung paano mo ba ipopromote yung affiliate link mo. So, ang mangyayari, kapag nakapasok ka na dito sa affiliate network na to, bibigyan ka na nila ngayon ng chance na pwede ka na rin kumita. So, papakita ko sa'yo, ito ngayon yung Partner with Anthony. At makikita mo dito, kapag nagsimula ka ng mag-promote, makikita mo yung mga commissions. So, ang pinakamababang commission na pwede mong kitain ay $3.50. So, makikita mo, tuloy-tuloy yung pasok ng $3.50 na yan. At ito yung commissions na kikitain natin every time na merong mag-join dito sa company na to kapag sinimulan mo na yung promotions mo. So, makikita mo yung total commissions ko is 3,976. So, alam natin na nagwo-work ito at legit itong company na to at itong website na to. Ngayon, ang kagandahan dito is meron din silang upsell. So, kapag itong mga tao na to ay bumili at kumita ka ng $3.50, pwede ka rin magkaroon ng option na kumita ng up to $498 o $748 kasi meron pang ibang mga products sa loob ng affiliate network na to. And makikita mo dito sa resulta ko, pwede tayong kumita ng up to $748 in commissions at yung total commission ko so far is 27,809. So pag inad natin yung 27,809 plus yung 3,976, ang pinaka-total niyan at kinonvert natin yan into Philippine pesos,
equivalent yan sa 1.5 million pesos gamit lang ang affiliate marketing. So, ang kagandahan nito, kapag meron ka ng account dito sa company na to, ibibigay nila sa iyo ngayon yung affiliate link. So, makikita mo dito, meron kang affiliate link. At ang tanong, paano mo naman ipopromote yung affiliate link mo? So, ang sagot dyan is kaya ko ginawa yung training. Pag pumunta ka dun sa module number 9, makikita mo nakalagay, Getting Traffic and Buyers. So, ang kailangan mo lang gawin is panoorin yung videos sa module number 9 at ituturo ko na sa iyo mismo step by step kung paano mo ba ipopromote yung affiliate link mo. So, make sure na panoorin mo yung videos sa module number 9. Tapos, ang mangyayari niyan, sundin mo lang yung steps na ituturo ko sa'yo, bumili ka ng traffic, tapos kapag live na yung campaign mo, bale ang mangyayari is yung mga tao na bibisita dito sa affiliate link mo, which is itong page na to, at each time na merong bumili ng $7 per month, pwede ka na rin ngayong kumita ng $3.50 in commissions. Tapos kapag bumili sila ng upgrade, doon ka na ngayon pwedeng kumita ng $198, $498, all the way up to $748 sa isang araw lang. At ang tawag natin dito ay affiliate marketing. So kung gusto mo rin kumita ng hanggang $748 sa isang araw, again, ilalagay ko yung link sa description ng video para makapunta ka dito sa page na to. Sundin mo lang yung steps, i-click mo yung button, lagay mo yung email address mo, tapos yes, show me the videos. Make sure na buksan mo yung email na i-send ko sa'yo, tapos mag-enroll ka lang dito sa course. Libre naman itong course na to, at pagka nasa loob ka na ng course, panoorin mo lang yung mga videos at make sure na bilihin mo tong product na to. $7 lang yung initial capital, at kapag nasa loob ka na ng affiliate network, pwede mo nang i-promote yung link mo. Pag sinimulan mo na yung promotion mo, pwede ka na rin kumita ng $3.50 sa isang araw, or pwede ka rin kumita ng up to $748 sa isang araw, which is equivalent to about 30,000 pesos. So that's it guys, yun lang yung ginagawa ko, and kung gusto mong gawin din to at kung gusto mo rin kumita ng up to $748 in commissions, again, ilalagay ko yung link sa description ng video para masundan mo yung steps at magsimula na rin yung campaigns mo at magsimula ka na rin kumita ng $748 sa isang araw lang. Na kung gusto mong malaman kung paano ka ba pwedeng manalo ng 10,000 pesos cash, simple lang yung kailangan mong gawin. Number 1, make sure na i-like mo yung video na to or bigyan mo to ng thumbs up. Number 2, make sure na mag-subscribe ka sa channel ko at i-turn on mo yung notification bell para ma-receive mo din yung updates kapag meron akong mga bagong videos. Number 3, ilagay mo yung feedback mo sa comment section, or kung meron kang any questions, ilagay mo lang sa comment section. Tapos, at the end of the month, pipili ako ng 1 lucky subscriber of the month na mananalo ng 10,000 pesos. So, thanks for watching guys, and I look forward na makita ko kayo sa Facebook group, and I look forward na kumita ka rin ng up to $748 in commissions, which is equivalent to about 30,000 pesos. So again, ilalagay ko yung link sa description ng video para makapunta ka sa page na to. Sundan mo lang yung steps, tapos kapag live na yung campaign mo, magsisimula ka na rin kumita ng up to $748 sa isang araw. So thanks for watching guys, and I wish you all the best, and God bless.